The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14, sa Metro Manila Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Kailangan din i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Mga ka-aksyon, nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Makakasama natin ngayon si Marisa Dagate na mula pa sa Masbate na humingi ng tulong para sa kanyang anak na si Osias Nocedo Jr. matapos maaksidente sa kanyang pinagtatrabahuhan at mapuruhan ang kanyang spinal cord. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Marisa. Magandang umaga rin po. Opo. Hapon Okay po. lang po yan, Nanay. Kasi everyday, nagsisimula ang araw sa umaga. Tama, Nanay? Opo. Bakit mo ginanyan yung mukha mo, Nanay? Kasi mali. At magandang hapon. Ulitin ko po, Nanay, para maging tama. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon din. Ayun, tumama na. Nanay, kumusta po yung kalagayan nyo ngayon? Hindi na yung anak ko kasi po, humihingi ng tulong po siya. Kasi nandito kami sa Legazpi, dinala kami ng blood doon siya sa umuwi na sa kanila. So, dinala kayo dito sa Legazpi, iniwanan na po kayo, Pero ang Nanay. sabi naman po niya na kung ano raw ang masasabi sa sa kanya, babalik din daw po siya rito po. Opo. So, ibig sabihin, nag-update din po naman sa inyo. Kasi wala pong walang signal po. Opo. Yung pangalan? Osias po. Osias. Opo, si Osias. Kumusta po siya, Nanay? Masama yung pakiramdam niya, yung kalahating katawan niya, parang patay na po siya. Ito lang ang gumagalaw niya. So, ibig sabihin, yung kalahati niyang katawan, Nanay, manhid na po at Opo. wala na pong, kumbaga, Wala na nabanggit talaga niyo po, parang patay. Manhid talaga, wala na. Opo. Ayan po yan, Nanay, yung anak po ninyo. So, maaari niyo po, Nanay, ikwento sa amin kung kailan po at anong nangyari po kay Osias. Ano po siya, nangyari March 23, 2018 po. At saka ngayon, hindi na siya March 2023, so ibig sabihin, mag-iisang taon na po, Nay. March 23, 2018 po pala, nangyari yun. So, matagal na po. Matagal na po. Napatagalan po namin dahil nga sa ganito pong walang pera po kami. Wala po kayong ganito, Wala Nanay. po. Opo. So siya po, kaya nakapunta ng Legazpi dahil nagpo po siya, humingi po siya ng tulong na gano'n na ayaw ko pang mamatay, gusto ko pang mabuhay at gusto daw niyang makita. Laging kasama niya yung dalawang anak po niya. Bago po nangyari itong aksidente po sa anak niyo, Nanay, ano po yung dati niyang trabaho? Poultry po. Sa poultry po? Opo. Ano po yung ginagawa niya sa poultry? Ng manukan po. Naglilinis, Opo. nagpapakain ng mga Pagpapakain manok? po. Opo. Opo. Ang pangyari daw sa kanya, na malapit sa bata, takbot ng takbo po siya. Di niya nakikita yung bakal na papunta sa kanya. Nadaganan po siya. Saan po ba ito nangyaring aksidente, Nanay? Sa trabaho ba niya o sa bahay po ninyo? Sa trabaho po niya. Wala nga kaming kaalam-alam dyan. Kundi lang nalaman kasi namin doon na sa San Isidro na yung anak niya nabagsakan ng bakal ganun. Dahil noon, siging brown out. Saan po itong poultry, Nanay? Sa Batangas, Queen.
Sa Batangas po. Sa Batangas. Doon po nagtatrabaho itong anak nyo at doon po nangyari yung aksidente. Opo. So ano naman po yung sabi ng employer? Natulungan po ba siya ng employer sa kanyang pagpapagamot? Pinagamot naman po siya, kaso lang, sa katagalan, parang sabihin, bakit? Nandito ka naman, ano naman, ano daw? Sabi niya ganun. So ibig sabihin, nanay, sa una lang po tumulong yung kumpanya. Opo. Tapos kinalaunan po, kahit humingi po ng konting tulong, pinagsasabihan na po ng hindi maganda ng kumpanya. Opo, nakaisip yung anak ko na, buti pa di umuwi lang tayo. Yung pinauwi sila. Yan po, ang pinirmahan nila, tapos wala na pong daw nahahabulin. Wala na po. Paano po nakauwi dito sa Bicol, ito pong anak ninyo, nay? Sinakay na siyang ambulansya po. Sa tulong din po ng kumpanya. Tulong po ng amo niya. Opo. So ngayon po, nanay, nababanggit niyo po, yung asawa kong niyo. matanda. Magkano, ilan na po yung edad ni Mister? 61 po. Ikaw po, nay? 57. So si Mister, senior na po, ano? Hindi pa siya nakakuha sa kanyang pag-senior. Opo, pero pag nag-60, considered as senior na nanay. So ibig sabihin, matanda na po si Miss. Yung nanay, wala po kayong ganito, wala pong pera, kaya po lumala yung sitwasyon ng anak po ninyo at Opo. hindi nyo po napagamot. Hindi namin napagamit dahil walang-wala talaga kami. Opo. Pero wala kaming pinag-aasahan dyan sa amin dahil isa po kami nakikitira lang po. So, paano nyo po natiis na nakikita nyo yung anak nyo na nahihirap? Yung bayabas, yun, inaano ko sa kanya, kahit anong mga herbal po. yun So, lang. ginagawa nyo naman po yung lahat para Opo. po ay gumaling Para yung sugat ng anak po Opo. ninyo sa paraan ng mga herbal na gamot. Tapos humingi ko sa DSWD po, yun, binibigyan din po kami ng mga gamot-gamot niya, yun po. Opo. Yung anak nyo na, may 2 anak, tama? Opo. Asan po yung asawa ng anak po ninyo? Asawa, ang asawa ng anak ko po, Opo. iniwan na po siya, nagpasawa ng iba. Nagpaasawa ng iba? Opo, Opo. may kasama ng iba na. So, May anak na nga po siyang isa. So wala na pong nag-aasikaso dito sa anak po ninyo? Wala na. O, magkikipagmarites lang ako na yan. Bakit po iniwanan yung anak po ninyo ng dati niyang asawa? Iniwanan siguro siya po dahil wala nang pakinabang. Ibig mong sabihin, nung malakas pa po siya, sila pa. Opo. Nung nagkaroon na po ng aksidente, nangyari na po ito sa anak niyo, iniwan na po siya. Nagpasawa sa iba. Yun po. So, dahil doon sa kalagayan ng anak po ninyo, Yun po. iniwan po ni Mrs. Siguro na kikita niya sa ganun na hindi na hindi na maibigay ang ano niya. Yan, iniwanan. So, naawa po kayo, nanay, sa anak po ninyo. Oo nga, naawa po sa kanya dahil umiyak nga ako pag umaano ko sa DSW na para maano ba siya. Ganun. Opo. So ngayon, nanay, sabi mo si Mr. yung nag-aasikaso. Opo, yung asawa ko. Paanong lahat po, pagpaligo, paglilinis ng sugat, si Mr. niyo po yung nag-aasikaso? Ako nag-aasikaw sa kanya, yung pasyente ko po, ako nag-aalaga sa kanya. Paano po yung 2 anak? Sino po yung nag-aasikaso? Yung asawa ko na lalaki, nandun sa bahay. So kayo pong mag-asawa ang nagtutulungan para po sa pag-aasikaso dito kay Osias. Opo. So, sa pangangailangan po ni Osias, paano po ninyo na napoprovide? Paano nyo po naibibigay? Paano nyo po naibibigay na yung mga pangangailangan ni Osias? At ito pong mga apo nyo? Ano lang po, ano lang namin para maano ba siya, yung kahit ano lang po. Pag nagkukwentuhan po kayo, nanay ni Osias, ano po yung lagi niyang sinasabi sa inyo? Kayaan, sabi kong ganun, huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ka pa mamamatay dun. Bakit po, nanay? Ano po yung kalagayan ngayon ni Osias? Malala po ba? Malala po. Ang laki ng sugat niya sa likod. Lumalabas yung bakal niya talaga. Pero ang sabi ng doktor okay. Natatakot po kayo? Hindi naman. Hindi naman po ako natakot. I mean, umaasa po kayo nagagaling po yung anak po ninyo, nay? Parang maasa din ko maganda na magsalita, yun. Hindi naman siya sabing
na para siyang na, maganda rin. Opo. So lumapit po kayo dito, nanay, sa aming programa, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ninyo para po kayo siyas? Gusto ko po humingi ng tulong sa kanya na para po siya na kung anong kailangan niya, mabili niya, yun ba? May dalawa siyang anak po, ganun. Hirap na hirap talaga kami sa ganun. Sige po, nanay. At syempre, sa pagpapagamot po kayo siyas. Papagamot po. Opo. So naandito, pakinggan niyo po, nanay, makakausap natin ngayon mismo. Kasama natin ngayon sa studio si Miss LB Sedeño, ang pinakamabait at pinakamatulungin na coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa iyo, Miss LB. Magandang hapon po, Miss Rania. Ayun, ang ganda-ganda ng, yes, magandang hapon po, ayan. So, Actually, kanina po, bago na, tinignan ko na yung pasyente ni nanay, may bed sore na nga po siya at talagang medyo... so galing na po kayo Yes doon, po. Miss LB. Tinignan ko. Nakita niyo po personal, nagdalawa niyo pong mata, yung kalagayan po nitong anak niya, Yes si po. Osias. Yes po. Kumusta naman po siya, Miss LB? So far yung pasyente po kasi, sa sobrang payat niya na, di ba? Kasi pumayat na siya. Yung bakal na nakalagay sa likod niya, medyo nakalitaw na kasi syempre nga, wala nang laman. And then may sugat na pati siya. So ang kailangan ni nanay is ma-monitor yung paglilinis ng sugat. Kasi alam naman natin pag may bed sore. At yung hospital bill po nila nanay, sasagutin ng Ako Bicol Party List. So wala na silang aalalahanin sa hospital bills? Yes po, and then Miss LB? i-refer namin sila sa DSWD for food assistance para sabi nga ni nanay, yung pagkain daw nila ang problema. Kasi Opo, in case kasi na yun kailangan talaga ang qualified iniisip sila. din nila, Miss LB. And then po yung hospital bill, yung lahat ng laboratory test na kailangan gawin sa anak ni nanay, sasagutin po natin sa Ako Bicol Party List. Oh, nanay, napakinggan niyo po yung hospital bills, yung kakailanganin niyo sa pang-araw-araw, i-refer kayo sa DSWD, at syempre, kung may mga kailangan pang gamot, sagot na daw ng Ako Bicol Party List, nanay. Opo, maraming salamat po at natulungan din ko niyo. Naiyak ko sa ko. Hindi ko masabi. So, Relax nanay. sige. Just pray. O sabi niya, relax lang nanay. O sige. O, diba? Ganyan si nanay, katapang at... O nanay, Parang lang. ano po yung... siguro Miss Remy, yung mga nanay, di ba? gagawin yung lahat, Miss para LB. sa anak. Naiiyak din si Miss LB. Di ba? Opo. Nanay din tayo. Alam mo si Miss LB, nanay, isa ito sa merong busilak na puso na laging handa sa pagtulong. Susunod itong congresswoman. Ayun. Oo. Maraming salamat, Miss LB. Ano na lang po yung kailangan gawin ni nanay para makuha na niya lahat po itong tulong na ipinangako po ng Ako Bicol? Yes, nanay, ganito pang gagawin natin ha. Pagbalik po ng BRSMC, pupuntahan niyo po ako lagi sa Malasakit Center. Nandun lang po ako. Yung kailangan niyo, basta kaya ko po, ibibigay natin sa inyo. Kakayanin niya ni Miss LB. Wala si Miss LB hindi kinakaya. Tama, Miss LB? Yes po. O yan. Nanay, meron pa po ba kayong iniisip na problema? Wala na po. Sigurado ka, nanay? Wala na. Basta, malaki ng tulong tong po ni ma'am. Malaking tulong na, nanay. Gapin niyo po itong financial assistance mula po sa aming programa, nanay. Maraming pong salamat sa inyong lahat na itong naibigay niyo sa amin. Oo. Buksan mo, nanay. Ayan, ay silipin mo lang. Yan! Natuwa si nanay. Ito, makapagbili na kami ng pagkain namin doon sa ospital. Opo. Ka- Eto pa, nanay, para makabawas din sa mga bibilhin nyo, nanay, bitbitin nyo din po itong food packs. O, ayan, nanay, may bigas, marami po dyan na pwede nyong lutuin, nanay. At ayan pa. O, ayan pa, nay. Salamat. Nahiyang-hiya talaga ako. Bakit po kayo mahihiya, nanay? Dahil sa saya ko. Ang paghingi po ng Iya, tulong saya ay, anak, mabuhay kayo, nanay. Salamat. Opo. Pero nangako kayo, nanay, kakanta kayo ngayon. Ano kakantayin ko lang? Parang kinakabahan ko. Oh, walang kaba-kabanay. Sige, ilabas nyo po sa paraan ng pagkanta. Yung pasasalamat at kagalakan nyo po, nanay. Mailalabas nyo. Sige, nay. Ano po yung alam nyong kanta? Oh. Ano po yung kanta gusto nyo, nay? Paro-parong bukid. Hindi ko marunong yan. Ano yung alam nyo, nay? Ako ay Pilipino. Hindi ko rin alam kumanta niya ng Ako ay Pilipino. O ano na lang alam nyo, nay? Kahit maiksi lang, mailabas nyo lang po yung kaba nyo dyan. Oh. Wala akong alam makanta. Kaya, Lupang hinirang.
Bayang. Sige, nanay. Ayaw nyo, nay? Wag na. Ako Bicol na lang. Alam mo yung kanta ng Ako Bicol? Hindi. Sinda kita, ika ako Bicol. Sige na, nay. Ano po yun? Sinda Sinda. kita, Kita. ako Bicol. Bicol. Ayan, sige nay. Ano po yun nay, no party list yung laging naandyan para tulungan po nanay ano? At ang aming pong ipagdadasal ay yung kagalingan po ng inyong anak. Salamat po. Okay. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina naman ang humingi ng tulong sa ating programa na makuha ang kanyang 3 anak matapos pagmalupitan daw umano ng nanay ng kanyang dating kinakasama. Ayan mga ka-aksyon, ating yang inaksyonan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang aming programa ay pipili muli kami sa inyo ng mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang
Ora mismo, para sa ating legal update, isang ina ang humingi ng tulong sa ating programa na makuha ang kanyang 3 anak na malaman nito na pinagmalupitan daw umano ito ng nanay. Pasa sa katawan, sugat at bukol. Ito ang sinapit ng 3 bata sa kamay ng kanilang lola na si Nilda Samonte na mula sa Karamuran, Catanduanes. Ang kanilang lola na nagbabantay sa kanila, lagi raw umanong sinasaktan ang kanyang mga apo. Dahil sa insidente, ay dito na nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ang tiyahin at lola para makuha ang mga bata. Gulat lang po kami na nakita po namin nag-send po ng picture. Nagrabe po yung tama ng bata, yung panganay po, yung 12 years old na babae. Sino yung nag-send ng picture? Sabi daw po, kapitbahay. Nung nakita ng nanay itong picture, anong ginawa ng nanay, yung kapatid mo? Tumawag po sa amin, tapos nagmamakairak na tabangan nga daw po yung mga bata. Sana po matulungan niyo po ako kasi po sinasaktan po sila. Kung hindi na po nila kayang alagaan, ibigay na lang po nila sa akin ng maayos. Nandiyan po kami kila mama tapos nagpagamot po kami sa kapatid ko. Iniwan ko po Ayon pa sa ina ni Jessa, nagkaroon na rin daw sila ng kasunduan sa barangay. Subalit itinago raw ng pamilya ni Nelson ang mga bata. Yung pag-uwi ko po, kinukuha ko po sana maganda po yung usapan namin sa barangay. Tapos po yung kukunin ko na po, tinago na naman po nila. Kung hindi po sila sumunod, galit na naman po siya, nangmumura na naman po siya. Noong araw din na yon, ay nakapanayam natin ang lola ng mga bata na si Nilda Samonte. Aminado naman siya na nagagawa talaga niyang saktan ang kanyang mga apo. Ma'am, ang sinaktan ko po sa totoo lang yung panganay si Jasmine. Sa palo ng pagmamahal, pinalo ko talaga ma'am siya ng walis ting-ting. Aray ka! Kasi po, inahanap ko ng gabing yun. Umuwi ang bata alas 11, alas 12. Hindi naman mabuti yun siguro hindi naman sinasabi kung saan. Hating gabi na wala pa sa bahay. O ano ang gagawin ko, di ba? Hanapin ko. Opo, pero meron po kaming nakikitang picture na meron pong pasa yung mga bata. Saan po to galing? Yan, hindi ko pa alam, ma'am. Nakipag-ugnayan na din ang ating programa sa Karamuran Municipal Police Station para sa legal na aksyon na maaring gawin ni Jessa laban sa kanyang biyanan. Ma'am Jessa, iniimbitan po namin kayo dito na pumunta sa Karamuran. Kasi sasamahan ko po kayo na kunin yung mga bata doon. Kasama po natin yung MSWDO. Huwag po kayong matakot, Ma'am Jessa, kasi nasa likod niyo po kami. Makalipas lang ang 1 linggo, ay ikinasana ng Team Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ang rescue operation para makuha na ang mga bata sa kanilang lola Nilda. Ready na po kayo, Iyak ko na din yung anak. Sana ibigay ng maayos ang mga anak ko sa akin para wala ng gulo. Pagdating namin sa Catanduanes ay una kaming nagtungo sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk. It's against the law na may mga abuses na. Kaya, so as part of na ako ang chief of police nyo, siyempre, kahit na sinasabi kong ina-advocate ko yung buo yung family, pero pag may mga ganyan ng abuses na, siguro it is the matter na kailangan natin mag-enforce ng law. Huwag po ate mag-alala, katulong po kami. Pagkatapos makuha na ng salaysay si Jessa, ay ora mismo na rin kaming nagtungo sa tanggapan ng Karamuran Municipal Social Welfare and Development para sa isasagawang rescue operation para sa mga anak ni Jessa. Base po sa assessment din namin,
possible na po or timely na din na i-rescue kasi medyo sa history po ng family ng lola. Kasama ang Karamuran Municipal Police Station at MSWD, ay pinuntahan na namin ang Barangay Tubli kung saan naroon ang mga anak ni Jessa. Natutuwa na po. Magkakapiling ko na po yung mga bata. Magkakasama ko na papunta doon sa Legazpi. Kaninang umaga, nabisita ko naman, may ano naman sila, nakahanda na yung mga bag. Makalipas lang ang ilang minuto, ay nagtungo na kami sa bahay ni Lola Nilda. Habang papalapit kami sa bahay ni Lola Nilda, ay makikita sa mukha ni Jessa ang labis na kaba. Habang si Lola Nilda, hindi na rin napigilan ang maluha. Isa, ang pagpadabal ko sa mga bata mo. Pasawin po na tunay kong bata, Isa. Isipon na sa pinamo. Sa ninyo ko, kung buhay pa, kung matatanaw pa ninyo, kung may napasensya. Ayon kay Jessa, hindi naman niya ipinagdadamot kay Lola Nilda ang kanyang mga anak. Kung gusto mo magbigyo ng kamuta, mahiling mo yung mga aking. Ipinaliwanag din ng mga operatiba kay Lola Nilda na mali ang kanyang ginagawang pagdidisiplina sa kanyang mga apo. Under family code po kasi, pag ang mag-asawa bako kasal, sa nanay po yan mapupunta. Ano po, kung gusto nyo pong mahiling, kaurunon nyo si nanay, pwede papunta hindi. Pwede man yun. Ang mga aki. Opo, pero pag kinuha na ni nanay, itatao po, kusa po. Di po pwedeng kontra. Iyo po na, iyo. Nagdesisyon naman si Jessa na hindi na siya magsasampa pa ng kaso laban sa kanyang biyanan. Hindi ka magparadit. Isipin mo ang buhay mo kuyan pa. Labis ako nagpapasalamat sa agarang aksyon na ibinigay niyo sa sitwasyon na ito. Maraming salamat po. Masakit po sa parte na isang lula at isang ina na nangyayaring ganito. Kinabukasan, bago sila tuluyang bumalik sa Legazpi, ay ipinasyal muna namin si Jessa at kanyang mga anak. Masaya na po. Magana po pakiramdam ko. Makakatulog na din ako ng maayos. Kasi nasa mabuti na silang kamay. Matapos ang 5 oras na aming pagbiyahe, ay narating na rin namin ang Pantalan.
kanyang ina na si Ermelina, matyagang nag-aabang sa pagdating ng kanyang mga apo. Umahon ako na nandito na sila sa akin. Ayon pa kay Lola Hermina, siya munang mag-aalaga sa kanyang mga apo habang nagtatrabaho ang kanyang anak. Ma-assure nyo ba na hindi nyo sila sasaktan? Ay, hindi. Ang dami kong apo. Hindi ako marunong magsakit sa mga apo ko. Parang mga anak ko na sila. Kasi ang dami kong mga apo dito. Hindi talaga ako nag-aano sa kanila. Kahit mura, hindi ako nagmumura sa mga apo ko. Labis din ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dahil sa ora mismong pagtugon sa kanilang problema. Maraming salamat po, Congressman. Nabuo na po ang pamilya ko sa tulong niyo po. Ayan mga ka-aksyon, masaya na yung mga bata dahil kasama na nila ang kanilang ina. Siyempre naman ang lola na lumapit dito sa atin mga ka-aksyon para humingi ng tulong na makuha sa poder ng lola. Yung isang lola mga ka-aksyon doon sa Catanduanes dahil sa isyong pananakit. Pero yon, hindi hadlang mga ka-aksyon ang lawak ng dagat para maipahatid ang tulong ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan, magandang hapon! Hello, magandang hapon. Hello po. Ayan. Hello po, ano po yung pangalan nyo at taga saan po kayo? Taga Santikon, Pulangi po. Taga Pulangi, Albay. Ano po yung pangalan nyo, nanay? Eba po. Ano po? Eba. Nieba. Opo. So, Eba po. Ay, Eba. Opo, asan po si Adan? Meron na po ba kayong Adan sa buhay? Well, meron na po. Opo, ano po yung pangalan ni Mister? Ano po, Ray Anthony de los Santos. Ray Anthony, ilan po yung anak ninyo? Bunga ng pagmamahalan po ninyo, Ma'am Eba? 3 po, ma'am. 3? Opo. Opo. So, alam niyo po ba kung bakit kita tinawagan ngayon, nanay? Opo, ma'am. Ano pala? Ako po yung napili mo po yun po, ma'am. Ayun, ikaw ang aming maswerteng napiling manalo ng 1,000 pesos. Ano po yung gagawin niyo po, nanay, sa napanalunan niyo pong 1,000 piso? Ibibili ko po, ma'am, bigas at pambuon po ng ano ko at diaper. Opo, pambili ng bigas. Opo, nanonood po ba kayo, nanay, ng aming programa? Yes po, ma'am. Araw-araw po. Araw-araw. Aber, ano po yung mga natatandaan niyo po, nanay, na mga natulungan po namin na itampok dito sa aming programa? Ano po, ma'am, yung ano po, ma'am, kinakabahan po kasi ako, ma'am. Okay lang, wag po kayong kakabahan, nanay. Hindi naman po kita nakikita, naririnig lang po kita. Ano po yun, nanay? Ano po yung natatandaan po ninyo? Panood ko lang po yung pong araw po, ma'am, yung na-accident dahil po sa trabaho. Yung natulungan niyo po na yung sinanay na nabigyan po ng diaper. Ayun. So, yung ngayong araw po yung natatandaan nyo. Opo, nanay. At least meron po kayong natatandaan. Opo. Nanay, congratulations po sa inyo. Huwag nyo pong ibababa ang inyong cellphone at kakausapin po kayo ng aming staff para malaman nyo po kung paano at kung saan nyo po matatanggap itong 1,000 piso mo. Opo, thank you, ma'am. Maraming salamat po. Opo, you're always welcome, nanay. Ayan, mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang po kayong sumubaybay sa ating programa at malay nyo, isa sa inyo naman ang maswerteng mapipili bukas na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, magtatatlong taon na po tayong patuloy na nagbibigay serbisyo publiko sa ating mga kababayan. At para sa selebrasyong ito, live na live po ang ating programang tutugon sa problema ng Barangay Taysan, Legazpi City sa darating po na Biyernes. Ano-ano ang ating maaaring abangan? Panoorin po natin ito.
kababayan mula sa Camarines Norte, Ayaw magdaspundo, sasalang sa amin. Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Albay, National Capital Region, at sa iba't iba pang dako ng bansa. Asahan niyong narito ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico para umaksyon sa inyong mga problema. Ito ang programang mas pinalawak at pinatibay. Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan mga ka-aksyon, kaya sa mga taga-Taysan, Legazpi City, abangan nyo po kami dyan at magkita-kita po tayo sa araw ng Biyernes. Sa may mga problemang legal at medical na humingi po ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman.